Sa gitna ng kabundukan sa Barangay Barlos sa bayan ng Mabini, araw-araw na hinaharap ng mga katutubong kankanaay ang hamon ng buhay sa pamamagitan ng paggawa ng uling. Matapos ang 2 araw na pagsusunog ng kahoy, sa kanila ito ibinababa sa bayan para maibenta. Ang hirap ng kanilang hanap buhay, lalo pang pinapabigat ng kawalan ng sapat na patubig sa kanilang lugar. Dahil dito, isa sa kanilang naging hiling noong Pasko sa pamahalaang panlalawigan ay ang magkaroon ng alternatibong kabuhayan gaya ng pagtatanim ng gulay. Isang pangarap na hindi nila aakalaing matutupad sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Pangasinan at ng First Spouses League of Pangasinan o FSLP. Sa pangunguna ni FSLP Chairperson Maan Tuazon Gico, personal nilang ibinigay sa Barangay Barlo ang mga serbisyo, katuwang ang iba't ibang ahensya ng probinsya para maghatid ng tulong. Dala nila ang 17 rolyo ng hose para sa patubig, gayon din ang iba't ibang kagamitan at punla para sa pagsasaka. Nabiyayaan din ang mga katutubo ng hygiene kits, food packs, mag-asawang baka, kalesa, water pump, grass cutter, punla ng gulay tulad ng talong, kamatis, sili at kalamansi, gayon din ang mga buto ng iba't ibang pananim. Nagbigay rin ang lalawigan ng pala, piko, tabas, 10 knapsack sprayer at 1 unit ng rice thresher. Sa pamamahaging ito, mahigit 300 pamilya ang nakinabang sa nasabing tulong. Gyam-yaman kami ma'am, itilay din nga inted na kanyami, nga dakal nga tulong, para iti farmers, kakadwami nga pa. Pakalaglagay pan mi iti nga inted ni Apo Gobernador. Ikat, di ka bayag kumutun dito ikot tatalang naranasan tikas din nga tati inted na. Mariknap ti panagayat ni Apo Gobernador, kanyami nga ito. Sa programang ito, hangad ng pamahalaang panlalawigan na madama ng bawat Pangasinense saan mang sulok ng lalawigan ang serbisyo at malasakit ng administrasyon ni Governor Ramon V. Gico III. Gusto ng aming pamilya ay kahit sa ang sulok ka man dito sa probinsya, kahit gaano kakalayo, gusto namin ang liwanag ng Kapitolyo ay madama ninyo ang pagmamahal, malasakit po, suporta at tulong ng gobyerno at administrasyon ng aking asawa na si Governor Monmon III. Ramdam po natin yung tulong, suporta at pagmamahal ng ating budhi Governor and also syempre sa kanilang may bahay na si Madam Maan na kahit gaano malayo po ng ating barangay ay talaga sila po ay dumating. Bukod sa pamamahagi ng kagamitang pang-agrikultura, hindi rin nawalang iba pang serbisyo ng lalawigan gaya ng libreng gupit, gikonsulta plus konsulta ng PhilHealth at ang pagbibigay ng libreng gamot sa mga nagpa-check up. Mayroon ding palaro para sa mga bata at matatanda na sinundan ng isang masaganang pananghalian na pinagsaluhan ng buong komunidad. Ang isang simpleng hiling ng mga katutubong kankanaay nitong nagdaang Pasko ay natupad na ngayong taon. At higit sa mga material na tulong, ang pinakamahalaga ay ang tiwala at pag-asang hatid ng malasakit ng pamahalaang panlalawigan. Valerie Dismaya, RNG News.